live tayo. Please support my live. Sa mga available dyan, Merry Christmas. Live po tayo ngayon. Nandito kami ngayon sa hotel. Dito kami nag-stay ng Christmas. Ayan, tulog pa sila. Tulog pa si CJ, tulog pa si Andre, tulog pa si Kurt. Ayan. At yung isa, busy sa kanyang phone. Good morning! Merry Christmas everyone! Ayan, ito po yung hotel view. Ayan, sa aming tinutuluyang hotel. Ayan. Thanks for watching everyone. Ayan, kumusta ang inyong mga Pasko dyan? Ayan, madilim pa kahit 8:30 na ng umaga dito sa amin ng Thursday. So ito po yung kita nyo yan guys, mga kaibigan, yung mga snow puting-puti. Ayan, mamaya-maya ay lalabas na kami para Boxing Day. Ayan, punta kami ng Walmart muna. Ayan, mag-ikot-ikot kami. Ayan, ito yung hotel. Alright. Tulog pa si CJ. Ang dalawang room yung aming inukupa dahil 5 na kasi kami. Yan. Punta tayo sa kabilang room. Yan. Huwag tayo gano'ng maingay kasi may mga tulog pa sa kabilang sa mga kwarto-kwarto. Ayan. Yan. Sa mga available dyan, please support my live. Ayan. Right. Ito yung hallway ng hotel ng 3rd floor. Ayan guys. Kunin ko yung harawa kakasya kako. Ayan. Ito yung side. Wait lang guys. Yan, sa mga available dyan, please support my live. Welcome to my channel. Ayan, please support my small channel. Yan. Kahit like, pakisupport naman sa mga available dyan guys. Ayan. Thanks for watching. Merry Christmas everyone. Ayan. Open ko lang yung isang kwarto. Open na. Hi. Good morning. Thanks for watching. Hello po. Sinisipon ako. Ayan. Dahil ilang araw din akong trinangkaso kasi. Ayan, meron pa rin. Grabe pa rin ang sipon. Grabe pa rin ang sipon. Good morning. Ayan. Laan nyo guys kung saang city ito. Dito sa lugar namin. Dito sa Saskatchewan. Yan. The capital city of Saskatchewan. Yan, walaan nyo kung saan yun. Yan, enjoy watching guys. Ayan, ito yung view. Enjoy watching. So ito, itapat natin sa view ng ano. Yan. Magwa-washroom lang ako.
Ayusin lang natin yung aking phone. I-mount na lang natin. Alright. Ayan. Para makita yung mga sasakyan. Tutok ko lang dito, guys. Ayan. Palobat na siya. Charge ko lang. Is full. Hello po. Masyadong malamig. Ayan, mag-heat tayo ng kaunti. Heater. Yan po yung outside ng building ng hotel dito kung saan kami ay naka-check in. Hello po sa mga available. Please support my live. Hello po. Si Chip Pikis. Yan. Kumusta po kayo? Merry Christmas. At si TTV Adam. Hello po. Thank for watching. Thank for watching po. Merry Christmas. Just sharing my place kung saan po kami ay naka-stay dito sa capital ng Saskatchewan. Yan. Kita yun guys, may mga naglalakad na yan, mga taga rito yan. And yesterday, dahil araw ng Pasko, talagang may mga facilities or establishment na mostly sarado sila. Ganito po yan dito sa Canada. Pasko, talagang tsambahan lang kung anong store or establishment yung open. Yan, may bus din, may bus.
Ayan. Dito kasi sa city na to talagang meron silang public transport. Ayan, sa mga walang kotse, mga walang sasakyan ay talagang dito sila na ano na ah nagko-commute sila para sumakay sa rota kung saan sila pupunta. Ayan, nagkakailang rota kasi dito yan, yung mga buses dito sa city na to. Thanks for watching ulit. Medyo may kadiliman pa po guys dahil maaga pa kasi at syempre malamig. Ang oras po kasi dito ay alas 8:39 pa lang ng umaga ng Thursday. Ayan. So, ayan. Maya-maya medyo magiging busy na rin yan yung mga kalye nila dyan. At to, nasa medyo nakatapat kasi tayo mostly ano, yung bandang area na to kung saan nakatapat ay bandang likod ng mga medyo ng mga gusali na yan ay mga residential na yan. Thanks for watching. Meron po tayong 4 na viewer. Kumusta po kayo? Sa mga hindi ko pa po nababati dyan, Merry Christmas po. Thursday po ngayon dito ng 26, December 26. Ayan po yung aming kapaligiran. Ayan. At pag mag-stay pa po ako ng medyo tagal-tagal sa aking life, pwede po tayo mag-share about buhay Canada, about buhay winter sa Canada, at about sa pwede rin about sa trabaho, kung ano po yung mga company na kumukuha ng mga foreign worker. Nang sa ganun, kung kayo po ay nagnanais o susubok na makarating din dito sa Canada, ay makapagbigay po tayo ng kaunting share. Makakapag-share po tayo. Yan. Kaso po may mga changes na po kasi ngayon dito sa Canada about sa mga papasok or mga pupunta dito, mga gusto mag-apply. May mga pagbabago na pong nangyari. Hindi na po tulad nung panahon, nung time namin, ay talagang medyo okay pa. Medyo okay pa compare sa panahon ngayon kung paano makarating dito from foreign worker. Yun naman talaga majority dito. Nag-start sa foreign worker hanggang sa pag naging 6 months na kayo dito, it's depend on sa mga employer. Kung kayo ay susuportahan o gugustuhin nila na i-process yung inyong mga papers kasama yung inyong mga pamilya para maging permanent resident. Excuse me guys. Yan, talagang grabe kasi ang sipon ko. Sinisipon tayo ngayon. Ayan. Pwede tayo mag-share. Like, gagawin ko na lang example yung naging proseso kung paano ko naging permanent resident to Canadian citizen. Yan. Pwede ko magkwento guys about me. Yan. Dumating ako dito 2010 ng January, and dalawa po kami na pioneer sa aming employer na first Filipinos na kinuha ng employer namin. Then masaya naman kami at syempre
ikaw ba naman unang Pilipino, unang produkto ng establishment na aming papasukan during that time, during that year. Tapos hanggang sa dumami yung mga Pilipino. Kumbaga kami yung naging trial, naging sample. Na pag okay kaming dalawa, maraming Pilipino yung dadating daw. Maraming Pilipino pa yung kukunin nila. So nagkatotoo guys, mga kaibigan. Nagkatotoo. Yan. I'm just sharing kung paano ko naging permanent residence to Panitian citizen. Yan. So dito kasi pag ang category mo ay skilled, yung trabaho ko kasi dati mga kaibigan, guys, ay skilled worker ako. Naka-categorize sa ganun. Kaya pag skilled worker ka nung panahon na yon, ay talagang yan, harap ko lang yung camera. Ayan, para naman lang sa ganun makita nyo ako. Ayan. Pasensya niya, medyo medyo inuubo lang, may sipon. Ayan, para makita nyo naman ako guys. Ayan. Medyo may kalakihan na ng tiyan, siyempre na edad na. Yan. Nung time na yun guys, nung panahon na yun 2010, wala pang 6 months ay tinanong na ako ng employer ko kung gusto ko rin daw kuhanin yung pamilya ko, kung gusto ko rin daw na paratingin dito yung pamilya ko. Pero sa totoo lang, hindi ko ini-expect na pwede pa lang mag-permanent residence dito sa Canada, dito sa Saskatchewan. Dahil nung nag-apply ako, talagang hello po, thanks for coming. Ayan, si pasensya na, hindi ko wala yung aking salamin. Gabriela Limus. Hi po. Yan, thanks for coming. Yan. Nung time po, kahit nakarating na ako, dito ko lang nalaman na pwede rin palang kasama pala ang pamilya pag gusto mong kuhanin. Akala ko dati parang nung nasa Middle East lang ako noon sa Saudi na kukuhanin parang contract worker lang ako, Filipino worker na pagtapos na yung kontrata uuwi na, or depende kung mag-extend or magre-renew ng contract. So yun ang talagang akala ko. So wala pang 6 months, tinanong na ako ng aking employer kung gusto kong kuhanin yung pamilya ko daw. So nagulat ako, na-surprise ako na pwede pala yun. Ayun, hanggang ganun na nga. Bigla ang sagot, syempre, sino ba naman yung hindi gugustuhin yung ganun na kasama na pala ang buong pamilya. Ayun. Pag skilled worker guys, pag 6 months ka na, pwede na nilang i-process. Pwede mo nang i-process yung application mo from foreign worker to permanent residence. Tapos after yun na nga, naka 6 months na ako, tapos ini-start na namin i-process yung yung application. Tapos may mga processing time yon na binibigay ang government, ang CIC, during that time na ito, ganito yung processing time, mga ganito kung ilang buwan, tapos hanggang umabot sa 2 years, yun, umabot ng 2 years, megit pa nga saka lumabas yung aking permanent residence. Tapos minalas-malas pa dahil yung
satellite office na pinagdalhan ng aking application ay nagsarado sa Pupalo, New York. Bigla silang nagsarado tapos transfer yung aking application sa kabilang satellite office na ano. Instead na ibabaw nila dahil nauna ako pass ng application, inilalim. So, kaya napatagal, lumampas na mahigit 2 taon. Yan. Pero okay lang, kinakabahan na ako nung dahil akala ko, anong problema, may problema pa sa application ko, bakit ganun? Dahil nauna kasi yung isa kong kasama na halos sumabay lang nung na-expired yung kanyang work permit, linabas na ng CIC yung kanyang permanent residence. So dahil sabay nga kami, magkasunod lang kami nagpasa ng application, talagang sabi ko, anong problema? Yung pala dahil nga nagsarado yung office na pinagpuntahan ng aking application. Then, after nun, na permanent residence na ako, mahigit 2 years ako nagantay. Tapos yan, nakarating dito yung pamilya ko, mag-iina ko. Ayan. Tapos, from permanent residence naman to Canadian citizen, meron din siyang bilang or kung qualified ka na, kung ilang years ka nang nag-stay dito sa Canada, lalo na ako. During that time, from permanent residence siguro, mga almost 3 years. Nagpasa na ako ng application na naman. Yun, kung gaano katagal yung result ng aking permanent residence. Kabaliktaran naman yung nangyari. Hi CJ! At napabilis yung result. Wala pang 5 months yan, lumabas kagad yung Canadian citizen namin. Naipasa namin yung form application, tapos nagantay ng mga 2 to 3 months, tapos nag-test ng citizenship. After ang maipasa namin yung exam, yun, wala nga 1 buwan, o taking na kaagad ng pagka-Canadian citizen. So, ganun. Mabilis lang. Kabaliktaran kung gaano katagal nagantay sa aking permanent residence, guys. Ayan. Ito, babalik natin sa view dahil may mga tao nang naglalakad-lakad sa labas. And guys, dito na lang muna guys. Next time na lang yung ating kwento. Sharing about buhay Canada dahil lalabas kami. Pupunta kami ng Walmart. Boxing Day today. Yan. Merry Christmas ulit guys, mga kaibigan. And God bless po. Maraming salamat sa pagpunta sa aking live.